Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-idol. Kumusta na po kayong lahat? Sana po nasa mabuting kalagayan po tayo ngayon mga ka-idol. So dito po tayo sa mainit-init na issue mga ka-idol. Na pinapagpistahan po to mga ka-idol. Tungkol po to sa asawa po ni Senator Rodante Marcoleta na pilit lang inuugnay doon sa sa investigasyon sa Blue Ribbon Committee mga ka-idol. Dahil po ang kanyang asawa ay independent director sa isang insurance company mga ka-idol. So para po sa ating kaalaman mga ka-idol kung ano ba talaga yung independent directors at may kaugnayan po to sa isang insurance company na pinagmay-ari po ng mga Discaya. So para po sa ating kaalaman mga ka-idol, so po bago ang lahat mga ka-idol, huwag niyo kalimutan po na i-subscribe po si Attorney Neil Abayon ng kanyang YouTube channel. So kumuha po tayo sa kanyang mga video mga ka-idol dahil po ay may laman po itong legal education mga ka-idol. So kung gusto po niyo ng legal education, panoorin po niyo ang mga video ni Attorney Neil Abayon mga ka-idol. Kayo nang bahala mga ka-idol. Pagtapos yung panoorin po itong video na ito, kayo nang bahala magbigay ng inyong komento. Ano ba ang naging batayan po sa kanilang mga akusasyon? So kayo nang bahalang mag-comment. So ilagay lang po ninyo sa ating comment section ang inyong mga komento tungkol po dito sa issue na ito mga ka-idol. So sabay nating panoorin po ang video ni Atty. Neil Abayon. Okay, so good day po taong bayan. We're back po for our second video and ngayon papag-usapan naman po natin yung independent director issue ng asawa ni Senator Marcoleta kasi hinahanapan po ngayon ng angle between Senator Marcoleta, the Discaya spouses, and ngayon sinama yung wife niya para magkaroon siguro or maapektuhan yung public image ni Senator Marcoleta na may bias siya. Maybe that's the angle dito. But anyway po, kayo na bahala mag-isip kung ano yung angle, bakit kinoconnect-connect yan sila. Basta ko po, ang gagawin ko na lang sa inyo ngayon, i-explain ko po kung ano yung independent director para kayo na po mag-decide kung tingin ba ninyo makaapekto yun sa situation ngayon ni Senator Marcoleta as a senator who is part of the Blue Ribbon hearing sa investigation po nung flood control issues kung saan allegedly involved po yung mag-asawang Discaya. Okay? And just a quick reminder lang po, huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe sa YouTube channel ko. And of course, i-like din po yung video na to. At kung gusto niyo po supportahan yung YouTube channel ko, pwede niyo po yan gawin by becoming a member of the channel. Okay? So far, nasa 36 members na po tayo. At yung tinawag ko po sa samahan natin, dun sa membership group natin, is Associates for Truth. Change ko na po from Associates to Associates for Truth. Okay? So kung advocate po kayo para sa katotohanan, para sa patas na governance, hopefully po makonsider nyo, masuportahan or makasali po kayo sa membership. Kasi yan din naman po yung one of the main advocacies ko dito sa channel ko to help spread the truth in relation to legal explainers po sa mga current events sa bansa natin. Okay, ngayon start na po tayo sa discussion. So anyway po, kung gusto nyo muna mag-backread as to this issue, you may do so by visiting my Facebook page and then check nyo na lang po yung post ko dun. Basically, nag-explain na dito si Congressman Paulo Marcoleta. So ang sabi niya, kayo ang Bistado Billionaire News Channel, bistadong bistado ang bias nyo. My mother Edna Marcoleta is not a co-owner, not a regular inside director, but an independent director of Stronghold. Okay, kasi again, yung issue po is that itong Stronghold Insurance, kliyente nila yung mag-asawang Discaya, yung mga kumpanya po ng mag-asawang Discaya. Since independent directors Edna Marcoleta dun sa Stronghold, dun ngayon nagkakaroon ng angle na may issue, may potential issue daw si Senator Marcoleta because of his involvement nga dun sa Blue Ribbon hearing. Hindi po lahat ng corporations ay may independent director. Okay, so from there pa lang po makikita natin na parang in a sense po special yung independent director kasi yun nga, not all corporations are required by law to have an independent director. Okay, and the only corporations po na required ng batas natin, ng revised corporation code natin na magkaroon ng independent director ay yung mga corporations po na nag-engage in a business that involves public interest. Okay, and when you say public interest po, ang easiest way na ma-explain ko niyan is that yung negosyo ng corporation na yan ay kung magkaroon ng mismanagement, magkaroon ng mga fraudulent transactions, basically kalokohan in the corporation or yun nga, mismanagement. Tapos pag nag-collapse or nag-close yung business na yan, posible makaapekto ng malaki sa economy ng bansa natin. Okay, that is what we call a business that is vested with public interest. Kung magka-problema yung corporation, magkaka-problema din po or posibleng magka-problema din po yung bansa natin. And an insurance company po is one of those corporations that is specifically listed by our revised corporation code as a business vested with public interest. Okay? Therefore, normal at expected po na may independent director talaga dun sa Stronghold Insurance Company na yan. Okay? Pero anyway po, ipakita ko muna sa inyo yung provision. So, pupunta lang po kayo sa Title 3, Board of Directors, Trustees, and Officers. So, kung makita po nyo dito, Section 22, Paragraph 3. The board of the following corporations vested with public interest have independent directors. Okay? And then dito po, letter B, like what I mentioned kanina, yan, banks, quasi-banks, so on and so forth, and insurance companies.
So ito po, makikita natin yan dito. An independent director is a person who, apart from shareholdings and fees received from the corporation, is independent of management and free from any business or other relationship which could or could reasonably be perceived to materially interfere with the exercise of independent judgment in carrying out the responsibilities as a director. Okay? So in Tagalog po, ang ibig sabihin yan, unang-una ito pong part na to, ang pwede lang po magkaroon ng isang independent director sa isang public interest company, of course, pwede siya magka-shareholdings and fees received from the corporation. Ito po yung tinatawag na director's fees. Okay? And then, despite po ito yung shareholdings niya and director's fees, dapat po independent siya from management and free from any business or other relationship. In simpler terms po, para mas maintindihan nyo talaga, hindi po pwede magkaroon ng financial interest ang isang independent director sa isang public interest company because that is expressly prohibited by law. Diba? So, ang trabaho po ng independent director, kaya yan sila nilalagay dyan, ay para po sila magkaroon ng checks and balances within the board. Kasi we have to remember, a public interest corporation, like what I explained earlier, can cause significant impacts po sa bansa natin pag magkaroon ng problema. Kaya nilalagay yung independent director para hindi lang po controlled ng mga business-minded individuals lang yung public interest corporation. Diba? Kasi tatandaan po natin, alam naman natin, minsan may ibang tao na puro lang business yung isip, puro lang income, and because of that, posibleng meron na silang nasasagasaan or naapektuhan na yung society in general. In simpler terms po, ang main point ng independent director ay para hindi lang maging mukhang puro pera-pera lang yung pinapag-usapan ng board nila, di ba? Kasi ang independent director, again, hindi po siya pwede magkaroon ng financial interest sa corporation. So from there po, makita natin na ang independent director po is not situated similarly with a regular board of director. Okay? And ito po, bigyan ko na kayo ng example para mas maintindihan nyo talaga. Since an independent director po cannot have a financial interest in a corporation, therefore, hindi po yan siya pwede magpasok ng mga kliyente sa kumpanya. Diba? That is specifically prohibited by law because that will now amount to a financial interest that will compromise his or her independence. Diba? Mawawala na yung essence ng pagiging independent director. Again, ulitin ko po, since an independent director cannot have financial interest, hindi po yan siya pwede ma-involve dun sa pagpasok ng mga kliyente na yan. Diba? Dapat nga yan, no? Independent of management and free from any business or other relationship which could or could reasonably be perceived to materially interfere with the exercise of independent judgment. Kasi yun nga, tatandaan po natin, ang independent director is in the simplest way na masabi ko, para siya supposedly yung superhero nga, yung taga-check na pag mukhang pera lang to lahat ng board of directors, siya yung basically parang papaluin niya, huwag tayong ganyan na puro pera-pera lang. Well, theoretically, yan po yung trabaho ng independent director. Okay? So kung tingin ba ninyo ngayon magkakaroon ng conflict of interest dito si Senator Marcoleta considering, yun nga, he's involved in the Senate Blue Ribbon hearing, kayo na po bahala, taong bayan mag-judge yan. Basta ako in-explain ko na lang po kung ano ba tong independent director, ano yung functions niyan, and kung ano yung mga possible actions po na ginagawa ng isang independent director sa isang public interest company. Okay, dun sa political side of things, again, kung may conflict of interest, kayo na po bahala mag-judge. Kasi ako po minsan parang napapa-cringe na po ako kasi minsan kung ano-ano na lang yung mga allegations, sinatapon, and tinatry i-connect, ganyan-ganyan. Well, hindi ko naman po sinasabing posibleng wala talagang involvement, pero if we will just follow the spirit of the law, supposedly, walang financial interest talaga si Mrs. Marcoleta. Okay? So anyway, yan lang po yung gusto ko explain sa inyo for today. Hopefully, klaro po yun. If you like more legal educational videos, current events, subscribe lang po kayo sa channel ko. And until next time, see you all po. Bye-bye!